Ayun guys, katatapos lang namin magsimba dito sa SBD Seminary. Ngayon guys ay papunta kami ngayon sa farm. Meron sila ngayong farm dito sa loob ng SBD Seminary. Titingnan natin guys kung ano yung mga tanim nila. Sabi nila marami daw gulay sila doon. So titingnan natin guys, baka meron tayong magustuhan gulay. Bibili tayo. Tara guys, samahan nyo ko guys. Ito po ang sa loob ng SBD. Napakaganda po ng nature sa loob dahil yung mga punong kahoyan lalaki. Bigla ang vlog lang to guys, wala tayong dalang tripod. So ayan, makikita natin dito. Ayun, ayan guys, SBD Farm. Welcome to the SBD Farm. Ayan sila. Yan, pasukin na natin dyan. Ayun. Yan, susundan natin sila. Kung mag-away kayo dito sa Tagaytay guys, every Sunday guys, meron ditong simba 9 AM. So after nyo magsimba guys, pwede kayong pumunta rito sa kanilang farm. Marami po silang tanim. Ayan o, ganda. Hindi mo nakalabasa. Ayan guys, napakalawak ng taniman nila guys, oh. Yan po yung ampalaya. Ampalaya po yung nasa ibabaw na nakakapit, at saka talong po yung nasa ilalim. So napakalawak po guys. Ayan po, may mga sitaw rin po guys. Ayan, akit tayo ngayon sa taas. Uy, ang daming bunga na silid. Ayan, akit tayo guys. Every Sunday po guys. Every Sunday po may simba po dito sa SBD. Tingnan mo 'yung sili, napakataming bunga. Ayun oh. Ayun, ayan, ayan. Ayun. Nangungulit 'yung aking kasama. Ang daming bunga. Sa ating kukuhanan daw 'yung mga sili dito. Ayun. Daming bunga. Ayan. Nakakatuwa guys dahil mula nung nag-lockdown, inumpisahan nila 'tong magawa ng farm dito dahil wala lang pong ginawa ang ibang mga seminaryan dito, yung nag-aaral na pagkapari. So ito po yung ginawa nila. Nagtatanim-tanim sila. Ikukos mo din. Ikukos mo kagad. Ayan, mga gulay guys. Oh. Ayan. Ano to? Ah, kangkong. Ayan. Uy, ano nga to? Kangkong, kangkong. Ayan guys, kangkong. Ano yan? Kangkong. Tsaka meron din silang kamuting kahoy. Ayan. Tsaka sili. Sili guys. Ayan. Ayan, pichay. Ang daming tanim guys. Ang daming mabibili dito guys, mura tsaka sariwa. Kaya kung kayo ipupunta dito ng Tagaytay, sisimba po kayo dito sa SBD. After nyo magsimba guys, ay pwede kayo mamili ng gulay dito. Ayan. Anong tanim yan? Di ko alam yan. Ayan. Ayan. Ito ang ilang kailang pisto guys. Ayan. Ayan guys. Ang daming namin bili. Napakalawak ng taniman la guys. Ayan. Bandaroon guys. Dito yung simbahan nila sa loob. Yan. Yan ang simbahan nila. Ayan po. Magkano itong kilo? Yan, namimili po. Wala po itong plastic. Magkano itong 15? 100 po per kilo. Pwede po kayo mag 2 pieces. Ito po ang plastic mo kung wala po plastic. Yan tayong upo dyan. Magkano po yung upo? 50 po. 50. Napakamura po. Saka sariwang sariwa. Saka malaki. Litos po. Kale. Litos. Meron din pong litos. Makano po sa litos kuya? Litos po 300. Ito po kale, 400 po per kilo. Press na press po siya. Mura po, saka ano, bandis mo sa ano. Opo. Tapos ang aming pong litos ay 350. Opo, ayan guys. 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 Opo, ayan sayang ba? Ayan guys. Nandito tayo ngayon guys sa tanim nila ng mga pichay. Ayun, mapapansin nyo guys sa likuran ko dito sa bandang kaliwa ko guys. Yan, napakalinis ng taniman nila, sariwang-sariwa guys.
Kaya kung kayo ay mamamasyal dito sa Tagaytay or magsisimba sa SBD, pagkatapos pong magsimba ay pwede po tayong mamimili ng gulay. Ang dami pong gulay dito. Okay na itong kalabasa. Ayan. Saka hindi lang po gulay yung ating makikita dito guys, napakaganda ng nature dito. Tsaka ang lamig po ng klima dahil sa malalaking puno. Tsaka makita nyo guys, pwede kayo magtambay dito. Ayan, pwede kayo magtambay dito guys, oh. Pwede kayong umupo. Ayan, upo tayo ha, upo tayo. Ayan. Ay, ang sarap, oh. Pwede kayong magpipiknik kung meron kayong may dalang mga pagkain. So yung basura, after siguro kumain, mag-ano na lang, lilipitin yung sariling basura. Ayan. Naka ito. Big cookies. Dito rin yan sa loob ng SBD guys, sa may paro. Ayan guys, oh, yung mga puno dito sa SBD. Kung mapapansin nyo guys. Ayan, yung mga puno. Tsaka pag naglalakad kayo guys, hindi maputik guys, kasi merong ano, yung lupa nila dito, tinaniman nila ng ano bang tawag ito na muna to, progress. Ayan, progress guys. Kaya kung maglalakad ka dito sa farm nila, hindi maputik. At saka yung pathway nila guys, merong ano, yung pathway nila may talagang may siminto, may bato. Tsaka kung dadaan ka naman sa mga lupa, ayan, may progress. Ayan. Ayan, kung saan ka na daan guys, makikita mo naman yung daanan lang, hindi maputik. Ayan o. Ayan, may mga upuan gawa sa pinutol na kahoy. Ayan guys o. Napaka ano. Kasi yung mga upuan nila, bawat isa, ayan, nagawa sa pinutol na kahoy. Yung kahoy na yan guys, hindi yan pinutol para gawing upuan. Yan yung mga kahoy na natumba nung nakarang bagyo. So ginawa nila, pinutol-putol nila at ginawa nila, pinatayo nila para magiging upuan. Kung mahilig naman kayo sa halaman guys, may mga halaman din sila sa loob. Ayan. Napakaganda po ng mga halaman nila. Ayan. Saka sisilipin din po natin yung kung gaano kal paganda at pag-alagan nila sa mga puno dito sa loob. Ayan guys, oh. Ayan, yung napansin nyo yung mga puan doon sa likod na yung una kong video, yun yung mga, itong mga kahoy na to na naputol nung bagyo, pinutol na, ano kung ibig sabihin natumba nung bagyo, so pinutol na, ginawa yung upuan. Ayan, mga tayo dito. Ayan, napakaganda guys. Meron din silang ano dito guys, parang kapihan. Ayan, may mga nagkakapi sa loob. Mamaya papasok tayo dyan. Ayan guys, hinihintay natin ang ating order. Marami kasi nakapila. Hintay natin ang order natin. Ham po. Ulay din ang kumis. Ayan. Tayo natin ang order natin. Okay. Meron din silang 100 lang, 100 pesos lang. Mura lang guys. Ayan guys, nakuha na natin ang ating order guys. Titikman natin kung anong lasa ng ilang milk tea dito compared doon sa ibang milk tea sa labas.
So dito tayo ngayon sa loob ng SBD Farm. Tingnan natin. Kasi bumibili din tayo ng milk sa labas. So dito sa loob ng SBD Farm, titikman natin kung anong pagkakaiba ng milk nila. Palagay ko masarap naman dahil mahal eh. At saka ano, malaki oh. Ito large na to siya guys oh. Large na. Ayan. Ano pangalan no? Affordable pero siyempre para sa atin na mali. Hindi, hindi, sakto lang yan, ganyan din ang price sa labas. Ayun, sakto lang daw ganyan ang price. So ngayon guys, titikman natin. Tara. Ang sarap. Parang gusto kong bumili pa ng apat. Ang sarap. Promise guys. Ayan guys, pababa na tayo guys. Galing tayo doon sa taas, doon sa may coffee booth nila, tsaka yung gulay yan doon kung saan naka-display mga gulay nila. So pababa na tayo, pabalik na tayo doon sa entrance mismo ng simbahan ng SBD. Ayan. Nakakatuwa guys dahil talagang ano, napakalinis, napakaganda ng farm nila. Hindi ka ganun masayaw. Yan yung mga sitaw. Marami pa rin pumapasok guys kahit ano, tapos na yung simba. Meron pa rin mga humahabol na pumapasok sa loob. Yan mga sitaw oh, mga ganun. Tuwa ako sa sili kasi ang daming bunga. Ayan no. Ayan guys, kakaiba yung puno guys oh. Kulay puti yung dahon. Mag-shield na lang tayo dahil wala naman tayong ano, katabing ibang tao. Guys, sa hindi pa nakakaalam kung saan matatagpuan tong SBD, dito po to sa Tagaytay City, Barangay San Jose or Barangay Mag-asawang Ilat. Kasi po ito ay magkadikit, boundary po ng Barangay San Jose at Barangay Mag-asawang Ilat. So kung pupunta kayo ng Tagaytay guys, dadayo kayo dito sa may SBD. SBD po ay ano to, isang seminaryan ng mga gustong magpapari. So mayroon din silang simbahan dito, kami nagsisimba tuwing Linggo. So ngayon lang namin napasok na mayroon pa rin silang farm dito sa loob. So kung kayo pupunta dito guys, hindi po masasayang yung oras nyo, magsisimba, makakasimba pa kayo, madadayo nyo yung kanilang farm. Tsaka pag uwi nyo guys, pwede kayong makadala ng mga gulay kasi nagbibintas lang ng gulay doon sa loob sa farm nila. Tsaka meron din kopihan, may mga upuan din sila doon. So sulit po, sulit kung kayo pupunta dito ng Tagaytay at kayo ay magsisimba dito sa SBD. Ayun guys, tapos na yung video natin guys. Sana magustuhan yung aking video dito sa may SBD. Kung gusto nyo pumunta dito guys sa SBD, comment lang kayo sa baba guys, gaguide ko kayo kung paano pumunta rito. Malapit lang ako dito sa barangay na to, sa simbahan na to, pero ngayon ko lang po na ano, ngayon ko lang na pansin na mayroon pala silang farm dito sa likod ng simbahan. So kung gusto nyo pumunta rito, magsimba, mamimili ng gulay, mag-comment lang kayo sa baba at igaguide ko kayo kung paano kayo pumunta dito sa simbahan ng SBD. Ayan guys, salamat sa panonood guys.